Ayan, so hello everyone, welcome back sa aking YouTube channel sa Rebecca Mother Vlogs. For today's video ay gusto kong i-share sa inyo yung experience ko sa aking first time na chiropractic full body adjustment. So yun, kasi may problema ako sa spine, sa lumbar 1 at saka sa cervical o C1 yata yun. So yun, so ang sabi ng doktor sa akin is magpa-rehab na ako sa aking spine dahil parang nakalundo na yung part ng lumbar 5. Syempre, pagka ganun talaga yung problema is hindi na maganda yung ating pakiramdam. And then, ano na siya, uncomfortable na rin yung aking pakiramdam sa aking likuran kasi nga may problema na sa spine. Tapos yung mga ugat, parang naiipit siya lagi. Mabilis mangalay ang aking likuran, ang aking balakang. So, ano na, mga nagkakaedad na. So, ngayon, naghanap ako ng magkakairo sa akin na mas malapit sa aking lugar dito sa Antipolo City. Likuran nyo rounded na. Lagi kayo nakaslouch. Kaya nagkaganyan ang tawag natin sa hyperkyphosis or mild na pagkakakuha. Sa part na to ay lahat ng press nila puro lagutok lahat yan. Inhale. Exhale. Very good. Ayan, kung mapapansin nyo yung likurang ko, kuba na siya. Kuba na. So, hindi na siya maganda tingnan. Hindi siya flat. So, parang round. Nabilog na siya. Parang pakuba na talaga siya. Stretching lang tayo. Yan. Very good. Very good yun. Dito yan sa inyong CTJ, cervicothoracic junction. Okay. Upo po tayo. Okay, yung part na yon after nung nag-press sila sa akin sa likod, nung umangat yung katawan ko, yung ganong position, masakit yung balakang ko before. Then, iikot ako pati haya, masakit yung pinakamatindi yung kirot ng left, yung right part ng hips ko. So, that time, sobrang parang 50% yung nawala na pain. So, sa aking pagpihit na yan. Kamay sa chan. Okay, nalambutan nyo lang po yung tuhod nyo, pati paan nyo. Mas malambot, mas maigi. Check natin kung malambot ba itong paan nyo. Yan, very good. Very good. Lambot lahat ng muscle. Kailangan yan. Sa balakang din kasi yan. Lambot. Lahat ng muscle nyo, lalambutan nyo. Huwag titigasan. Now, one more time. Lambot, lambot. Angay po tayo. Pagkarapag ko, pumalas na yung Nandiyan pa naman. Yan. Kamay po sa tiyan. Lambot ng paa. Mas malambot, mas maigi. Very good. Nakakalas na yun. Tino-tune up lang po natin. Yan. Lambot. Very good.
Ikot ka na. Pwede mo ito. Lambot. Yan. Very good. Tiis ng konti. No pain, no gain. Lambot. Relax. Lambot, relax. Relax. Peace. Lambot. Kailangan nyo ito. Ginawa natin, niluwagan natin yung 8 buto na dito, which is yung carpal bones. No? Diyan kasi dumadalo yung median nerve nyo, papuntang daliri nyo. Okay, kapag umiipit na kasi ito sa end, pero iipit na ngayon, niluwagan na natin, okay? Unti-unti na mag-i-improve yung mga daliri nyo. Very good. Check po natin kung meron kayong tension or compression sa lower back. Pwedeng meron, pwedeng wala. Mahalaga lambot lang. Stretch lang naman tayo. Lambot lang, matigas na. Lambot ng balik. Very good yun. Dami kang mawala. Kailangan yan. Tigas na. Tama po yun. Balikat, lambot ng likod. Ganon din. Baka dito wala gaan. Meron din, ha? Very good pa. Okay. Lipat po tayo dito. Pero ito yung isa sa pinaka-the best sa lahat na ginawa sa akin. Pao pa siya. Ciao. Mahalaga lang po lambot ng katawan. Pikit lang po. Chin up. Yan. Sa ilong lang hihingi. At papakinggan nyo maigi. Ito ang boses ko. Mild lang naman ito. Lambot ng daliri. Lambot ng balika. Lambot ng ating tiyan. Yung mga binti natin, lambutan lang rin. Very good. Buong katawan. Very, very relax. Isipin nyo, walang malay yung katawan. Ang gagawin natin, mag-i-inhale, exhale tayo ng 3 beses. Ha? Start na tayo. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Okay, very good. Imagine ginawa natin. Ano? Ito sa pa rin. Okay. 55. Ito may tension or compression.
Pwede meron. Pwede wala. Mahalaga lang basta ng ating leg. Dito naman, stretching lang naman tayo. Yan. Buksak konti naman. Hanapin mo sa kabila. Baka dito wala gaan. Yan. Meron din. Kung mawala po sa leg nyo, C1 to C7 nyo. Ito buto dyan. Ang ugat naman dyan, 8 magkabila. Ngayon, wala nang naipit na ugat dyan. Magiginawa na to. Kung meron man kayo pananakit ng ulo, leeg, balikat hanggang kamay. Nakakisa ng ugat na ito, connected sa leeg. Kaya pag walang naipit dito, okay, hindi dyan, hawa na po yung mga yan. Anak po natin ulo natin. Higa po tayo dito. Ayan. Dahingan po tayo, 1 minute. Kasi tayo. 1, 2, 3. Upo na po. Alam niyo ba yung bumangon ako dyan at umupo? Feeling ko doon sa likod ko na parang kuba kanina. Feeling ko na tuwid na siya. As in parang inunat yung aking spine. So kung napapansin nyo, kahit yung sa upo ko, kakaiba na siya, di ba? Because hindi na itong dadagalan ng balikat. Ito na natutulog lang po. Very good. Yung lumagotok na po na yun, tawag natin doon subluxation. Ano nga ba yung subluxation? Yung dislocation, nakatanggal, di ba? Ang subluxation, nasa pwesto naman, pero nakalihis ng konti. Kaya ganito natin, na-shoot na siya doon sa tama niyang pwesto. Very good po yun. Check po natin kayo, no? Last one. Ayun. Very good po yan. Ako ba? Pupo na po tayo dito sa joints nyo at spine nyo. Itong mga parte ng katawan nyo na tumunog, meaning ito po yung mga parte ng inyong katawan na may tension, compression at misalignments, okay? Ngayong naiayos na natin siya sa tama ng alignments, maghihil na po ng tama ng ating katawan, okay? 5 to 10 days po ang ating pahinga. Pwede naman po magtrabaho. Huwag lang po muna tayo magbuhat ng mabigat. Ito po kasing mga buto nyo, na-align na natin. Pero, yung mga laman sa paligid ng buto na ito, nabatak natin sila. Kaya bigyan natin silang time na mag-heal muna. After 5 to 10 days, kapag nakapag-heal na po, itong mga muscles na nabatak natin, doon po mararamdaman yung full benefit ng ginawa natin. I-maintain po natin lagi ang proper posture. Tamang pagtayo, tamang pag-upo, at tamang paghiga. Iwasan po natin masyado forward yung ulo natin, okay? Para maiwasan natin magtubuan tayo ng neck hump dito sa ating bato or karoon tayo ng forward head syndrome. Iwasan din natin lagi nakaslouch, ganyan, okay? Karamihan kasi ng mga kabataan ngayon, actually kahit matatanda, nakaslouch din. Kaya nakukuba na or tinatawag natin hyperkyphosis. Natutulog po tayo, kailangan mababa lang po ang ating unan. At iwasan po natin mag-side sleeping. Pag po kasi nagsa-side sleeping tayo, lagi po nating madadaganan ng ating mga balikat, pwede po itong mamaga at manigas. Magkakaroon dito ng adhesion or adhesive capsulitis or tinatawag nating frozen shoulder. Isa po sa malaking misconception nila sa full body reset, akala po ng karamihan one time lang, forever na okay ang kanilang mga buto. Okay, in reality kasi, ngayon, na-adjust na natin kayo, tama na ang alignment ng buto nyo, okay, at ng spine nyo. Pero, pagka-uwi natin, hindi naman kasi tayo tatambay lang. Bugbog pa rin po tayo sa trabaho, sa mga activities, yung ibang pasaway, improper posture pa rin, improper sleeping position, yung iba na-accident, yung iba na-injury. Kaya ang recommendation po namin, at least once a month or once every 2 months po tayo magpapa-full body reset.
Okay, pag po kasi Pinoy yung puro masahe lang ang gusto. Wala naman pong problema sa masahe kasi muscle po yun. Okay, pero hanggang muscle lang po yun. Ito po kasi full body reset, okay, regarding ito sa ating luto, joints, spine, pati mga nerves sa ating spine, okay. Sa spine po natin, nakakonekta lahat ng ating internal organs. Kaya mahalaga po dapat na walang pagkakainit dito para mag-function itong mga internal organs natin na mas maigi. Alagaan po natin ang ating katawan, okay? Kasi isa lang po ito. Ang katawan po natin ay kasama natin hanggang sa ating pagtanda. Ang katawan din natin ang pumuna natin sa ating pagtatrabaho. Kaya kailangan mag-invest po tayo sa ating katawan para katawan natin mas matagal pa po nating magamit at syempre para mas umaba pa po ang ating buhay. Okay, yung mga buto nyo, na-adjust na natin. Pero yung mga laman sa paligid nito na baka, pwede kung malapit ang katawan yung mamaya o bukas. Pwedeng hindi din naman, depende din sa pasyente. Kung sakaling malapit ang katawan nyo, inuman nyo lang po ng pain reliever. Okay? Ano yung pwede? Alaksan, Advil, pwede na po yun. Okay, i-maintain nyo lagi ang proper posture at proper sleeping position kung yung mga nabanggit natin sa video. Okay? Pero dahil nga may signs na tayo ng sciatica, possible na rin na tayong lumbar spondylosis, okay, meron na kayong abnormal wear and tear siya, hindi po na meaning nalulunga na siya unti-unti. Okay, iwasan niyo na po matagal na nakaupo at matagal na nakatayo. Every 1 hour na tatayo, upo muna 1 minute. Okay, sa pag-upo naman, every 1 hour na uupo, 1 minute na tayo. Okay, iwasan niyo na rin magbuhat ng mabigat. Iwasan nyo na rin lahat ng activities na pumatalon. Lahat ng activities na magpapapagod sa likuran nyo, iiwasan nyo na. Okay, kasi kung hindi, mapipipi na naman itong mga spinal disc na ito, mararamdaman nyo na naman itong sobrang pananakit. Itong binti nyo. Okay, sa leeg nyo, marami rin kumawala. Marami rin nakadetate. Okay, very good yun. Okay, pati sa upper back nyo. Okay. Dahil nga meron na tayong degenerative disease sa inyong L5 at S1. Kung gagawin natin treatment plan sa inyo, okay, hindi naman tulad ng physical therapy na sa mga session, 20 to 30 sessions yun. Okay, dito 3 session lang. Okay, sana kayo ngayon, after 1 month, isa uli, after 1 month, isa uli. Okay, once per month, okay, hanggang makatatlo kayo. Bali, 2 na lang ang gugugulin. For body reset ulit. Tama po yun. And then, ano na rin tayo, lalagyan din natin ng cupping therapy. Okay, parang ventosa. Okay, kailangan kasi yun para mag-promote ng healing dun sa parte ng katawan na yun. Sa second session, may ganun na rin. Okay? Huwag mo magbubuhat ng mabigat sa matagal na nakaupo ha? Saka tama din yung pagtulog din dapat natin. Huwag nadadaganan na itong mga shoulders. Kasi shoulder nyo, parehas matigas na. Okay? Pagpapagli kasi ako pagka naka-side. Pwede naman po yun, pero nangyayari sa shoulders, unti-unti titigas na talaga yan. Naiipit na naman. Huwag na iipitin. Siguro, pag magsa-side stairs tayo, huwag naman yung tama lang dito. Pwede dito na lang sa likuran. Pag kasi ito mismo yung naiipit, pwedeng mamagayan, pwede magkaroon ng frozen shoulder. Ayaw naman pwede siyang yan sa may unan pala. Tama po yun. So, dapat yung leeg natin pag nagsa-side sleeping, hindi nakaganon. Iwasan nakaganon eh. Dapat pantay sa spine. Okay, iiwasan nakaganon. Okay? Healing takes time. Okay, hindi naman ito magic. Nabigla na lang mawawala yung mga palagayan niya. Okay, na-proseso ito. Ang mahalaga, nasa tamang treatment na kayo na tinatahak. Okay, tandaan natin, patawad po natin parang sasakyan. Okay, hindi pwede puro gamit lang. Sa inyo, hindi naman natin in-overhaul. Okay, chin-on up lang natin, chin-change oil lang natin. Okay, para ito katawan, mas matagal yung po magagamit. Yan, dyan ako galing. Sa spine align. So, sarap sa pakiramdam. Madami na bawas sa masakit. Ayan, I hope you guys na nagustuhan nyo yung aking video ngayon sa aking first time na full body chiropractic adjustment. Full body chiropractic adjustment. So, nabubulol ako. So, yun guys. So, 1 month na ako. And then, nagpa-schedule ulit ako para sa pagalawang session ko kasi meron pa siyang konting-konti na lang naman sa part ng hips ko na masakit. So, kailangan kong ituloy siya kasi naumpisahan ko na at saka maganda yung benefits para sa akin. So, kung mayroon pa kayong mga katanungan, mag-message lang kayo sa description sa ibaba. Sasagutin ko yan. Okay? So, hanggang sa muli at sa aking susunod na session, i-share ko rin sa inyo kung ano yung pinaka magandang naramdaman ko after ng pangalawang session. Okay? Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!